Sample ko sa kanina eh. Meron. Jollibee breakfast, Talavera. Lakas mo! Andito na kami sa Baler. Ulan sa Baler. Baking resort. Parang hanggang dito lang ako sa maliit na to. Ready na ba kayo matulog? Ingat kayo! 3 hours later. Siya, pasting. Day 2. Tinatawag dining area. Good morning po! So dyan kami sa taas nag-swimming. Tapos ito yung harapan. Maulan. Feeling ko hindi kami makakapag-falls nito kasi umuulan. Ako yun eh. Ano ba yan? Marami yan eh. Dalawa kayo. Sexy ah. Okay.